Hi guys! Hi guys! Welcome to my channel! So for today, magpo-food trip daw kami. So, ano ba? Kakain daw kami ng mga isaw-isaw. So, tara! Fishball. Feel mo talaga best magkain best. Murag layo-layo man nato diha. Best oh. Ate aso. Dito. Para PINOY. Paisi ka ba? Wow, sarap! Yung isa guys, wala na, ubos na ang fishball. Sarap. So yummy! Tara, let's eat! A few moments later. Charan! Kubos! Hindi ko pala, may natira pa pala isa. Joke lang. Kalenta pa kita, sir. So, yun guys. Tapos na kaming kumain. Ayan. So, dito muna kami. Picture. So, ayan guys. Ayan. Ito nyo ba? Ito yung paligid. Yan. Yan. So, ayan. Walking distance lang kasi sa bahay. Kaya pwede lang namin lakarin. Naisipan namin kumain. So, ayan guys. Hanggang dito na lang muna po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe po sa aking channel, click subscribe po and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na i-upload. Bye guys!